Ano ba? Hello mga subscribers, po si Dr. Mutupeg. Dito tayo sa bahay ni Pare Ernesto Flores at ni Pare Josephine. So, dito po kami sa aming 19 session therapy. So, ipapakita ko po sa inyo yung kanyang upper limb massage therapy as well as yung kanyang face and then back and then yung kanyang lower limb. So, para magkaidea po tayo kung paano natin tinetherapy. So, katapos lang namin maglakad ni Mare, and then after few minutes, pinagpayan natin siya. And then, siya po ngayon ay ating massage therapy. Habang niluluto si paring Ernesto nung makakain ni Mare. Ayan. So, ngayon po pala ay birthday ni Eva Cui, dyan sa abroad. Sa'yo pamangkin, happy birthday sa iyo. Ayan. Bati mo nga, Mare. Ayan. Mare, bati mo nga si Eva. Ayan. Ayan. Eva, happy birthday daw, sabi ni Mare Josephine. Ayan. Ayan. So sa iyo, Eva, happy birthday to you. Ano ba, ipagpalain ka ng Diyos at palakasin ka pa. Marami ka pang gagawin ng maraming tao. Tulungan. So God bless. Wish ko sana magkaroon ni Mare ng apo. Na Mare. O, kamay ka Mare. Kamay mo. Ayan. So sa inyo lahat yan, happy birthday. Balita ko, mayroon yata ng sabji mamayang gabi ah. Mag-sabji na yata. Yan, sabji ni June yan. So kapag may ginagawa si Pare. Pare, yari ka pare? Ginagawa mo? Par? Mga dita pa. Ayan. Bati mo si Eva. Pare. Eva ko yan, happy birthday. Yan. Babalik ka. Eva, happy birthday. Ayan, happy birthday. Pila niya kaya? Amen. Ayan. Yan si Pare Ernesto, katapos na mag-blood game, hindi nagluto ng mga kain yata ni Mare. Ayan. Sige, pwede pa. Kaya ni Pare. After that, pwede pa. Sad mulo. Hindi ko naalis na dito. Parang kasi nalalagyan ko. Sige Pare, pwede pa Pare. Makalimta. Ma, maraming salamat po Ama. Gilang Diyos Ama, salamat po kami sa therapy. Salamat po kami at salamat sa kalakasan pinagkaroon ng Pare Ernesto na pag-aalala kay Mare Josephine na walang sawa, bibig siya ng kalakasan. Malaking bagay ito Ama sa pag-recover ni Mare Josephine. Salamat po sa mga taong ginagawa niyo. Lord God, hallelujah. Maraming salamat Panginoon. At salamat din po sa birthday ngayon si Eva. Dinadalangin namin ang kanyang kalusugan at katagumpayan ng mga para sa buhay. Lord, samahan niyo po kami sa aming gagawin ito. Sa pangalan ni Jesus. Ina ko ba Pare? Dito. 1, 2, 3. Hawakin mo. Bibigyan niya Pare. Sige Pare. Sige. Galing naman. Yung nag-blower. Ayun. Sige, kayo mag-yan. Gusto ko mag-yan. Ginamit mo. Kaya nga naman. Ganda yun ha. So, kapag sa natin mga subscribers, ito pong kanyang left lower limb ay nakagalaw dito. Tas mga man. Tas mga. Yan, medyo nakagalaw-galaw na ito. Yung left lower limb niya. So, yung mga daliri na rin gumagalaw-galaw na rin. So, there is a lot of improvement na nangyari sa aming 19 session ni Mare Josephine. Diba?
Nabibigil na ka ni Mare mo. Mali. Makatulad yan. Ay, bibigil. Ana, ba? Lalakad niya pala yan. Diyos ka na. Bibigil mo itong magkalat yan. Ay, bibigil na ka Mare. Mag-challenge ka. Malita ako. He's there. He's there. Why did you stop that? Why did you shoot that? Diyan mo. Ano naman? Dalam. Bang. Ayan! Ano yung isa pa? Ayan shooting in the head. Tapos, ano namin? Tapos, kailangan. Bang. Bang. What are you doing? Why? Because you died. I did. Galaw-galaw Mare. Yan. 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 Kanya may. Kanya may. Yan. Kanya may. Very good. Sige. Yan. Yan. Sige Mare. Yan. Yan. Atas kanya may. Sige. Close up yan. Yan. Sige. Sige. Atas kanya yung bagya. Tuloy. Hindi bagya. Sige. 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 Very good. Oh, come on. Ano yun? Smile? May sopa. Sige. Yan. Sige. Oh. Baba. Oh, pasok yan. Pasok yan. Gusto? Ano Mare?
stretching na ng extremity. Push. So itong right side niya wala itong problema, but we need also to make a massage therapy para yung blood circulation niya mas gumagana. So kung dapat talaga therapy natin, but we need also to make therapy of this part para mas gumanda yung blood circulation dito ng stop. So, pag nagpapamassage po kayo, hindi kayo stroke, there's a lot of benefits, no? Like anti-stroke, anti-stress, body conditioning, blood circulation, anti-stress, good for insomnia, good for headache, yan. Balancing of hormones, yan. At saka yung mga espasa mo, pinapalamot niya, piniprevent yung mga possible injuries, it promotes also a good health, yan. So, a lot of benefits makukuha nyo kapag kayo ay nag-undergo ng massage therapy. Pinakamaganda nyo, weekly kung may budget. Walang budget, at least twice a month papatherapy kayo. So, si stroke patients naman, kailangan talaga nyo magpa-therapy at least 3 times. Pag bago pa lang yan, 3 times. Yan. Mental na, 2 times. Hindi mag-okay na, 1 time. So, hanggang magkaroon na siya ng maintenance massage therapy. So yun po yung proper procedure as well as sabi ko nga, yung doctor medication, yung nag-aalaga sa pamilya, especially tumututok sa kanya sa gamot, sa pagkain, sa lahat. So kailangan talaga ng isang taong tumututok sa kanya, possible yung asawa o mamalasakit o anak o anak. So kailangan po talaga pag may mga stroke patients po tayo, hindi kailangan may mga tumututok na mag-aalaga sa isang pasyente. Aside from the therapists, aside, kung sino yung mga therapists na ma-assign sa stroke patients po. So, updated ni Mari sa labas, yung kanto-kanto namin na street dito, nalalakad na namin. Always, daily routine namin dito, bago kami magkantak na massage. So, pinapalakad ko siya. So, binibitaw ko na siya ng konti-unti para nawawala yung takot niya at nagkakaroon siya ng lakas ng loob sa pagdalakad. So, I encourage lahat ng mga stroke dyan, please, magpa-therapy po tayo until we have chances to live in a normal life ulit. Magampanan po natin yung mga trabaho pa na dapat nating tatrabahuin. So, wag po nating hayaan, don't waste our time. Sabi nga, pag stroke patients ka, time is gold. Tsaka iwasan po natin may stress. Iwasan po natin kumain ng masasamang pagkain like matataas yung purine. Advice also yung mga pagkain mataas yung mga cholesterol. Like baboy, yung mga taba-taba. Canned goods, frozen foods, fatty foods, mga inihaw. So, iiwasan po natin yun if you are a stroke patient. So, hindi po rin maganda sa ating katawan. So, I advise
Nakakain po tayo ng mga light foods, isda, gulay, prutas, yan, as well as gatas, and proper medication is given by our doctor who was assigned to you. Yan. So ito yung mga kailangan natin. So we need also a warm water. Dapat po tayo minom every morning and every evening warm water. Yan. So ito po yung full therapy massage ni Maring Josephine. So para makita naman ng mga pasyente natin at makita naman sa mundo. Kasi nakikita rin lumalakad lang. So binilag ko ito para magka-idea kayo kung paano yung ginagawa natin sa isang stroke patients. So hindi pa kaya mag-bed. So we prepare a chair massage full therapy sa kanya. So the stroke patient should also hindi masyado mabigat yung ating kamay. Bawat hagod natin kung meron tinatawag na control of pressure. So hindi pwedeng mabigat ang kamay sa stroke patients. Bawal po yun, ha? So mga therapist natin dyan. These days are already relatively friendly. Like people watch it. You're supposed to be American, you just say soccer. Nakakatulong po yung ating facial massage, especially sa hindi makapagsalita ang pasyente natin para yung mga nerves and muscle niya. So, mag-function, helps to speak the stroke patients. Yan po. So, dahan-dahan po yung ating massage face niya. Gumagamit ng slapping. Yan, sa mga leg drops. Don't use a hard pressure for the face. Just use light pressure. So dito po tayo sa Madagdag, Main Street, Balakat, Pampanga. Pag-aari po ni Ernesto and Josephine Flores, ayan, family. Ito tayo sa kanilang tahanan. So dito po tinatawag po si Maring Josephine. Siya po ay 68 years old, almost at least 2 months na po siya stroke. Kung hindi po siya nakakadapa, pinutin natin yung kanyang back. Strong pressure. Use light pressure.
Since na ito naman ay lagi naman nagagalaw, so we don't need a heart pressure. Just simply, some long hand pressure na gamit natin dito sa aming back. Para lang mag-circulate and then mag-relax natin. Yung content mo talaga, yung content yung isa na ba kayo spice na ba? My president is really And we proceed to lower our limb. So ito yung pinapalax natin, itong kanyang left side lower limb or left side lower extremity. Just put on our focus. Ay, Mare? Good. Nag-approve siya. XX79 Alex Dash Pro XX. So congrats nga pala sa bagong baby ni Lovely. Yan, sa pamangkin ko. Sa nakaki sa'yo, congrats. Kay Angelica, sa kanya din bagong baby. Yan, congrats. At sa anak ko din ni Mika, sa kanya po, congrats sa inyo. God bless you. Yan, sa mga anak ko. Lilian, shout out. John Paul, shout out. Mika, to your family, shout out. And Angelica, to your family, shout out. Kusingin, Samash, shout out. Sa lahat ng mga Flores clan dito sa Madakdak, Mabalacat, Pampanga, shout out. Yan, sa mga Flores clan. Mari, anong pwede mo? Anong pwede mo? Ha? Dison. Dison daw. Dison? Yan, so sa lahat ng mga Dison na mag-anak, kapatid ni Mare, sa inyo lahat dyan, mga Dison family, Mabalacat, Madakdak, sa inyo lahat, Dison clan, shout out. Yan, mga kapatid ni Mare. Mga sa Pandakaki dyan, bayaw ko si Edgar Kui, sa inyo lahat dyan family, sa inyong mga anak, Kui clan, and Kui family, Lati Milet, Edgar Kui, sa inyo lahat mga anak dyan, shout out, again, happy birthday Eva Kui, Flores, again, sa'yo, dahil sa kabutihan ng magandang, kabutihan ng puso mo, ng mga tao na pag-aral at mga marami ng taong tutulungan, continue and keep up the good work. May God bless you and give you a good health. Sa iyo pamangkin, Dr. Flores, again, happy birthday. Mari, happy birthday. So sa mga ano po, please like and share our YouTube channel at yung mga patuloy po na sumusuporta at nanonood ng aming vlog ni Mari dito sa Madakdak. Maraming salamat po sa inyo sa inyong panonood. At especially yung ating stock patients dyan. Sana makakuha ng mga idea na napakahalaga po ng pag-aalaga. Ibigay ng pagpapahalaga sa ating stock patients. Number 1 also is faithing God. Ayan. Number 2, yung pag-aalaga, proper medication, therapy, loving care of the family, friends, and relatives. Yun po yung combination of how to recover of a stroke patient, especially the discipline itself, yung ating pasyente. So yun po yung proper combination. Kasi mga napapagaling po natin, talagang sumusunod sa program natin, especially yung ang bawal kayo niya. Mare, bawal no? Bawal. So itong vlog ko ito yung full therapy ni Maring Josephine.
Vision Flores dito para magka-idea kayo kung anong ginagawa ni Modelo ng camping kasi nakikita niyo po na lumalakad lang, gugulat kayo. So ito po yung idea. So tinatsaga po natin yung mga fiber ng mga cell to give the blood flow. Ayan, hindi po siya minamagic. The therapy is not a magic. Tinatrabaho po natin yan. It's session by session, program by program. So sacrifice po talaga ang pagte-therapy sa stroke patients. Sa right po pala, yung mga Gutierrez dyan, kay Hepe, Chief, June, yung Gutierrez, sa iyong pamilya, shout out. Yan. Sa mga kagyat, Ternene, family, sa yung mga anak dyan, shout out. Yan. Sa mga anak sa kay Apo Saldi, sa may sentro, quiet na natin sa iyo, shout out sa iyong pamilya. Yan. Mga lapos dyan sa may Santa Cruz, sa inyo, shout out. Yan. Kay Paring Ray, Alikuman, kila Kernel, kila Boyet, sa iyong pamilya, shout out. Konsel Boyet Alikuman ng Kandating, sa iyo, shout out. Sa pinsan ko kakalis lang pala, si Ami, yan, Ami Gagliat, sa iyo, thank you. Salamat sa sponsor mo. Ginagamit yung Modelo ng camping. Kaya po na yan salamat sa po na yan sa sponsor mong t-shirt na ginagamit yung Modelo ng camping. Diyan sa tita ko sa Miray. Kita na yan Kaya, thank you for the sponsor. Yan. Sa mga pinsan ko pala sa may batasan dyan, shout out. Mga De La Cruz family dyan, shout out. Magkakapatid dyan. Bilangin ko Perling family, kaya Telina family, Alvin, wala ng Jeng, sa inyo lahat dyan, shout out, mabuhay kayo, and God bless to all of you. Sa mga De La Cruz family clan dyan, sa inyo lahat, shout out. At sa mga kaibigan natin senior, dyan sa may mga therapist dyan, sa inyo ate, maraming salamat din, sa inyo shout out. So, mapapasin natin itong lower left limb. Medyo malambot na. Dalawa ka pare. Yung nagagalaw-galaw ni Mario. Yung movement na yun. Tapos yung nagagalaw na ni Mario yung movement niya. So, this a sign of a progress in walking. Kaya gumaganda ng lakad ni stroke patient si Josephine. Nagagalaw niya na kasi yung kanyang paa. Yan. So, this is a good sign. Thank you, Lord. Kumare. Thank you, Lord. Dahil po tayo nag-aral ng reflexology, we also combine a reflexology. Ayan, so mga pressure point. Ayan, sinus, brain, part niya, virtually, like yung shoulder niya, yung heart, kanyang sikmura, ayan, yung kanyang kidney, just pressure, 3 seconds lang yan. Sugar niya, yan, transverse column, sa impulse, sa intestine, large intestine, gallbladder, sciatic nerve, and then ovary or sex organ, the tailbone, and then the spine, soul niya yan, talampakan, so, parang mas magandang flow. So hindi po basta-basta inihilot ang basta-basta ang stroke patients, lalo na kung wala siyang background in proper schooling. Kasi baka mamaya yung dugo tumaas, hindi niya alam how to control yung proper massage. So tandaan niyo po, not attempt, wala po ang proper schooling to handle stroke patients. Baka tumaas yung dugo niya, hypertension, magka-problema tayo. Gano'n yung sa stretching. Ayan, mga subscribers stretches po natin. So, para magkaroon ng strong power ng pagmaleka.
Chest flexion. Hard pressure. Okay, control si Mare. Slow. Sarap. Dating. Nice. Nice. Always use an outward for an upper massage. Importante. Nalaroon po sa akin ni ma'am. Sa test na 15 minutes. Buhay na po isa ako. So same procedure for this. Gagawin natin. Just relax the muscle. Kasi ito pa ito dito sa just relax the muscle. So yung mga umihinto nakapanginayang. Kasi alam mo yung program na binibigay natin for the speed recovery. Sayang. Napakalaga po ng massage therapy, especially yung program na binibigay natin. Hindi po basta-basta program na. It's a speed recovery na ating pinagsama-sama ng ating pinag-aralan sa how to make a speed recovery for stroke patients. Hindi po yung basta-basta. Sana po yung mga bumitaw, balik uli kayo. I encourage you to come back kasi may iwan kayo sa speed recovery program ni Madam Mang Kevin 2. Bakit 2? Kasi yung 1 half, so yun to na tayo. Shoutout kay Pauline, dyan sa may, yung aking dyan ninalagaan dyan, si Pauline, na kumiseno, dyan sa may Kabesa. Ayan, siya yung ating inalagaan dyan, stroke patients. Sana naman ay tulungan natin itong taong ito para maka-avail ng kanyang speedy recovery program at gumaling na yung kanyang kaliwang kamay. Baka naman, may mga puso natin dyan sa Pauline. Let us give our extend hand. Ang galing po sa puso natin, pwede po natin siya tulungan with the barangay of Kandating, Pampanga. Hanapin niyo lang po ang pangalang Pauline ni Kamusenot. Yan. So binibilag ko ito para matulungan natin yung taong ito. Na kailangan natin tulungan yung mga taong dapat tulungan. Yan. Ano siya tutulog si Mari? Kapantulog.
Okay. Ayos lang. Hanggang sa muli po, ito po ang stroke patients from Managap. If isa po ay under process na recovery, nakakabalance na, nakakalakad na at nagagalaw na yung kanilang kamay. Dalawa ka rin? Yan, nagagalaw na yung kanyang stroke area, stroke part na left, yung kanyang kamay, nagagalaw na. So, this is a sign of nasa process yun ng recovery. Hanggang sa muli po, ito po si Modelo Mangkeping Tour. And please subscribe, like and share our YouTube channel, Modelo Mangkeping Tour. God bless po.